Matapos na marinig ang pangako ni Lin Mo Yu na poprotektahan siya sa loob ng dungeon, lumapit si Ning Yi kay Lin Mo at kumapit sa kanya. Nakangiti silang dalawa habang nagpapalim kay Ning Yiran at gusto na ata ni Ning Yi na mauna na munang umalis ang kanyang lolo. Sinabi niya kay Ning Yiran na babalik din naman sila kapag magsisimula na ang kompetisyon sa ilang araw dahil ngayon muna ay magfa-farm muna sila ni Lin Moyu para magpalakas. Mukhang kumalma na ng kaunti si Ning Yiran at kampante na sa kaligtasan ng kanyang apo na wala na siyang dapat ipag-alala pa dahil meron naman si Lin Moyu. Mukhang kumbinsido si Ning Yiran mula sa mga narinig at mga nakita niyang ebidensya na ipinakita nila kanina. Kahit na nakumpirma na niya ang lakas at katauhan ni Lin Moyu, may nararamdaman pa rin kakaiba si Ning Yiran kay Lin Moyu kaya nagdesisyon siyang tanungin si Nabai Shen at Meng Anwen pagbalik niya mula sa Yuan Battlefield. Napapangiti na lang si Lin Mouyu es mga nakita dahil hindi man lang niya inakala na ang principal ng Xiajing Academy na si Ning Yiran ay lolo pala ni Ning Yi. Pagkaraan ng ilang sandali matapos na makaalis na si Ning Yiran, nagtungo na si Lin Moyu sa mga military facilities ng Shengxia Empire. Ang pinuntahan niya sa ngayon ay ang pahingaang silid ng mga officer. May mga espesyal na epekto ang silid kagaya ng pagpapabilis ng paggaling at mabilisang pagtanggal ng pagod. Officer skill training ground na nagpapabilis sa pagpapanumbalik ng kanilang mental na kapasidad at mabilis na pagsasanay ng kanilang mga skills. Officers Teleportation Array na pinapayagan ang mga may katayuang militar na mag-teleport sa ilang mga nakatalagang lugar at palitan ng mga military merit kung saan pwedeng gamitin ng mga sundalo ang kanilang merit para bumili ng mga kailangan nilang materyales. Nakatayo si Lin Moyu sa harap ng isang malaking screen habang nagpapasya kung ano ba ang uunahin niyang subukan sa mga pasilidad na meron at ang una na nga pinili ay ang subukan ang lugar na pinagpapalitan ng mga military merit. Nang pinindot niya ang pagpipili ang iyon ay nabago ang espasyo sa paligid niya at unti-unting naging isang tindahan. Sa harap niya ay nagpakita ang ilang pagpipilian na maari niyang bilhin gamit ang kanyang merit. Ang una ay isang anti-curse potion na nagkakahalaga ng 50 puntos kada bote at pinapataas ang curse resistance ng gumagamit sa loob ng 30 minuto. Pangalawa ay ang Dungeon Escape Talisman na nagkakahalaga ng isandaang merit kada isa at binibigyan ka ng pagkakataon na makatakas mula sa anumang dungeon. Pangatlo ay ang Elementary Recovery Potion na nagkakahalaga ng isandaang puntos kada bote at pinapagaling lahat ng pinsalang natamo at pinapanumbalik ang limandaang puntos ng mental power na may cooldown na isang minuto. Mukhang nakuha ang atensyon ni Lin Moyu ng Dungeon Escape Talisman na para sa kanya ay parang makakatulong sa hinaharap kaya naman bumili siya ng dalawa para sa kanila ni Ning Yi kung sakali man na makaengkwentro sila ng disgrasya. Nang makabili at hawak-hawak na Lin Moyu ang dalawang Dungeon Escape Talisman, napagtanto niya na ang mga merit ay pareho din lang pala ang silbi katulad ng points sa loob ng Xiajing Academy. Dapat na maingat sa paggastos dahil kung napasobra ka sa gamit, mawawalan ka ng rango kaya mas mainam na magtabi ng ilan para dito. Matapos bumisita sa military facilities ng Shengxia Empire, bumalik si Lin Mouyu kay Ning Yi para ibigay ang isa sa mga dungeon escape talisman na binili niya kanina na agad namang nagustuhan ni Ning Yi at nagpasalamat kay Lin Mouyu para dito. Ang munti nilang pagreregaluhan ay naantala nang may tumawag kay Ning mula sa malayo. Iyon ay si Moyu na naglalakad papalapit sa kanilang dalawa ni Lin Moyu. Nang makita si Ning na kasama ang dating kinamumuhian niya na si Lin Moyu dahil aura na nag-isip siya na baka si Lin Moyu nga ba ang kasintahan na ito. Hindi na pinatuloy ni Ning Yi na makumpleto pa ni Mo Yun ang sasabihin na ito at sinalubong na lang ito habang tinatanong kung ano ang dahilan niya para sa pagbisita na ito sa kanya. Nahihiya siyang ipagpatuloy ni Mo Yun ang kanyang mga salita dahil baka marinig ito ni Lin Mo Yu. Wala naman ang sinabi pa si Mo Yun at inabutan si Ning Yi ng isang dalawang bato. Nagtataka si Ning Yi kung ano ang mga ito at tinanong si Mo Yun kung para saan ang mga iyon. Ang ibinigay ni Mo Yun ay mga destination teleportation stone na ipinapadala ang gagamit na ito sa isang nakatakdang lokasyon ng nagbigay. Sinabihan niya sila na sa kasalukuyan ay ginagalugad niya ang Yuan Battlefield para hanapin ang Battlefield Ghost King kaya naman naririto siya ngayon para tanungin sila kung gusto nila siyang tulungan na labanan ito kung sakaling magawa niya ito ang matunton. Nang marinig ang nabanggit ni Mo Yun tungkol sa Battlefield Ghost King, naalala ni Lin Mo Yun na ito ang halimaw ng Yuan Battlefield na nagbibigay ng Nirvana Crystals. Habang naglalakad paalis at nililingon si Ning Yi, sinabihan niya sila sigurado naman siya na magbibigay ang pagpatay ng Battlefield Ghost King ng mga Nirvana Crystals na nasa tatlo hanggang lima o anim. Para kay Mo Yun, gusto lang niya ng isa kaya okay lang sa kanya na ibigay kung ilan man ang pwedeng maibigay niya sa kanila kaya naman ang pagtulong sa kanya ay magbibigay din na benepisyo sa kanila ni Lin Mo Yun. Niniti ni Ning si Mo Yun at sinabing walang problema ito sa kanila at tutulungan siya pagdating ng panahon na mahanap na niya ang Battlefield Ghost King. Nang makalakad na paalis doon si Mo nag-usap na si Lin Mo Yu at Ning Yi at sinasabing imposible kay Ning na talunin ang Battle Ghost King kaya baka pinili ni Mo Yun si Lin Mo para tulungan siya. Tumangi naman dito si Lin Moyu at sinabing nasa level 24 lang naman siya ngayon kaya baka hindi na siguro niya makakayang talunin ang isang level 38 na world class boss. Kinampante naman ni Ning si Lin Moyu at sinabing kung kayang-kaya niya na mag-solo clear sa loob ng isang hell difficulty dungeon, hindi na siya magkakaproblema kung may kasama pa siya. Alam ni Ning Yi na naikonsidera na ito ni Mo Yun bago pa man niya sila tawagin at alukin na tumulong. Kahit na ganoon pa man, magagawa pa naman nilang magpa-level up ng kaunti pa bago sila sumabak. Plano na nilang sumuong muli sa hell difficulty ng Dragon Frontline Post Dungeon kaya tiningnan nila kung ilang cooldown talisman pa ang natitira sa kanila. Kay Lin Mo Yu Meron pa siyang walong natitirang cooldown talisman habang si Ning ay may siyam pa. Bago pa man ito, nagdesisyon sila na umuwi muna ngayon at magpahinga. Bukas na lang nila ipagpapatuloy ang kanilang pagfa-farm. Kinabukasan, naglalakad silang dalawa ni Ning na nakakapit pa rin kay Lin Mo habang pinupuri ng mga nakakasalubong nila ang kanyang kagandahan. Ang mga kasama ng pumupuri kay Ning Yi ay pinapatahimik siya na tangang na sinusubukang pansin-pansinin ang kasama ni Lin Moyu. Ang isa pa sa kanila ay pinapaalalahanan na ang katabi ng magandang babaeng iyon ay isang tunay halimaw. Ang iba namang mga profesional ay nakatingin sa kanilang dalawa. Napansin ito ni Ning Yi at sinabi kay Lin Moyu. Mukhang ang mga ipinakita kahapon ni Lin Mouyu laban sa mga Abyss Demons sa Yuan Battlefield ay kinikilala na ngayon ng mga tao. Hindi naman na sila pinansin ni Lin Mouyu at nagpatuloy na lang sila sa paglalakad patungo sa Dungeon Gate. Habang nasa loob ng dungeon, tiniting na ni Lin Mouyu ang kanyang attribute window at ngayon ay nasa level 25 na siya at mayroong siyam at limampung strength, Shamnaraan at limampung endurance, shamnaraan at limampung agility at limang libot tatlong daan na spirit. Sa kasalukuyan din ay meron siyang dalawandaan at apat na po na skeletons kung saan isandaan at limampu sa kanila ay mga skeleton warrior at siyam na po at mga skeleton mage. Pinalabas ni Lin Moyu ang kanyang mga skeleton at napansin na ang kanilang dami at mga attributes ay tumaas na naman at dahil sa pagtaas na ito, ang bilis din nila sa pag-clear ng mga dungeon ay nadagdagan. Mukhang sa pagkakataong ito, magagawa na niyang maabot ang boss ng Dragon Frontline Post sa loob ng ditataas taas sa apat na oras. Nakarating na agad si Lin Moyu sa boss ng dungeon at mukhang ang boss na ngayon ang pagpapraktisa ni Lin Moyu GN kanyang mga bagong skills. Ang mga skeleton warrior ni Lin Moyu ay sumusugod na at walang sinasayang na oras para patayin ang boss monster ng dungeon. Matapos na bugbugin at patayin ng mga skeleton warrior ni Lin Moyu ang frontline post guardian Itinaas niya ang kanyang Thanatos side at ginamit ang skill na ito para ipatawag ang kaluluwa ng boss. Nagamit ang mana ni Lin Mouyo at matagumpay niyang napatawag ang frontline post guardian bilang isa sa kanyang mga alagad. Wala na nga rin naman pisikal na katawan ang bagong alagad ni Lin Mouyo at lumulutang na lang ito bilang isang kaluluwa. Mula sa pag-clear ng dungeon, Mukhang ang gantimpala ngayon ay may nakadagdag na hell difficulty dagger na agad na kuminuha ni Ning Yi na tuwang tuwa dito. Tinanong niya si Lin Mouyu kung pwede niya bang kunin ang punyal para sa sarili dahil may naisip siyang paggamitan na ito at agad namang pumayag dito si Lin Mouyu dahil na rin sa nakatulong ang invisibility detection skill ni Ning Yi sa kanila. Pagkatapos ng pagtanggap ng mga reward, Ginawa ulit nila ang dati na mag-equip ng skeleton armor para maiwasan ang sorpres ang pag-atake paglabas nila ng dungeon. Halata namang masayang masaya si Ning na mag-clear muli ng isa pang dungeon at mag-reset na ito ngunit paglabas nila ay nag-teleport sila sa gitna ng isang pulang carpet na pinaliligiran ng mga nag-aapoy na kabayo at mga taong may hawak sa kanila. Sa pinakaharap nila ay isang lalaki na inuutusan sila Lin Mouyo na tumabi. Silang dalawa ni Ning ay nagtataka kung ano na naman ba ang kalokohang nangyayari sa harawan nila ngayon. Nagsimulang lumapit ang isang lalaki na may mahabang dilawa na buhok at nakasuot ng ginto at puting armor kinalin Lin Mouyo. Sinasabihan niya sila na tumabi sa daanan at huwag ito ang harangan. Hindi na ito pinansin ni Lin Moyu at hindi na tinag. Wala siyang pakialam sa mga ito na gusto siyang paalisan. Nagulat dito ang lalaki na hindi makapaniwalang ayaw ng lalaki sa harap niya na gumalaw. Muli niyang sinigawan si Lin Moyu at Ning Yi at nagtangkapang itaas ang kamay na ito at itulak sila paalis. Inuuhuto sa Naito si Lin Moyu na umalis doon dahil sinisira nila ang red carpet ng kamahalan. Isang malaking espada mula sa isa sa mga skeleton warriors ni Lin Moyu ang mutek nang hatiin ang kamay ng mahinang nilalang na nagtangkang hawakan ang master Naito. Sa tangkang iwasan ang espada, natamba ang lalaki at ang malaking espada ay napunta sa gitna ng mga binti ng hangal na lalaki. Binalaan ni Ningi si Lin Moyo na mag-ingat dahil ang mga taong nasa harapan nila ngayon ay parang mga galing sa Holy See mula sa Ancient Rome. Sinagot siya ni Lin Moyo na alam niya ito ngunit nagtataka pa rin siya kung ang tao ba harapan niya ay katumbas ba ang lakas ng mga. Mula sa isa sa mga mag-agarang karuahe ng grupo, may sumigaw na pinapatigil ang bataliyon ng mga kasama niya. Tumigil naman ang lahat ng mga alagad niya at mga sundalo na nakasakay sa mga umaapoy na kabayo. Nagsimula silang magpugay at naglagay ng kanilang mga kamay sa kanilang dibdib. Mula sa karuwahe ay lumabas ang isang lalaking may kaaya-ayang itsura. Nakasuot siya ng hindi lang isnag normal na gintong armor pero isang mamahaling armor na may napaka-intrikong disenyo na halatang gawa ng isang profesional na panday. Ang armor din ay puno ng mga brilyante na mukhang gawa pa ng mga alchemist. Ito ay isang napakagandang tingnan na set at napakalakas din. Hindi siguro ito kasing lakas ng set na makukuha sa Hell Difficulty pero tiyak na mas maganda ito kung ikukumpara sa Nightmare Gold set. Ang lalaking may mahabang gininto ang buhok at mamahaling armor ay napansin si Ning Yi na pinagmamasdan siya na may matatalas na tingin. Mukhang nabighani ng kagandahan ni Ning Yi ang lalaki at agad na pinukaw ang atensyon na ito. Nang makita si Ning Yi, agad na nagbago ang pakikitungo na ito sa mga nagtangkang harangan at sirain ang kanyang red carpet. Pinaatres niya ang kanyang alagad kanina at sinabihan siya sa pagiging napakabastos at walang galang. Umatras naman ang alagad ngunit bago ito ay yumuko ito at humingi ng tawad mula sa lalaki. Ang lalaking ito ay nilihis ang pansin kay Ning Yi at yumuko bilang palatandaan ng paggalang. Humingi siya ng tawad at sa pagiging bastos ng kanyang alagad kanina lang at inati na kasalanan niya na hindi niya nagawang pagsabihan ng husto ang kanyang mga tagasunod. Nagpakilala ang lalaking may gininto ang buhok bilang si Rodgers na isang level 31 na Vulcan warrior mula sa Ancient Rome Holy See. Tinitigan lang nilang dalawa ni Lin Mouyu ang nagbabait baita na lalaki ngunit mas malala ang tingin ni Ning Yi dito na halatang hindi namamangha sa nakikita niya mula kay Rogers. Ang ibang mga profesional na naruroon ay nagulat ng malaman na ang mga nasa harapan nila na may pa red carpet pa ay mga fire warriors. Sinasabi pa nila na ang mga kabilang sa Ancient Rome Holy See ay mga relihiyosong mga tao at inaangkin nila na meron silang minana na kapangyarihan ng mga diyos. Mukhang ang lalaking ito na nagpakilalang Rogers ay namana na ang kapangyarihan ni Vulcan. Pinupuri ng iba na napakaastig na ito ngunit mas marami ang natatangahan sa class na Legendary Vulcan Warrior. Wala lang naman ang class niya maliban sa pagiging isa class na may fire attribute. Si Lin Moyo na nakapatay ng humigit kumulang 10,000 mga abyss hounds ang tunay na matatawag na makapangyarihan. Kung ikukumpara ang lalaking ito mula sa ancient Rome Holy See kay Lin Moyo, walang wala siya. Ipinagpatuloy pa ni Rodgers ang pakikipaglaro at pagbibigay ng mga papuri kay Ningyi na mukhang natatakot na at hindi na comfortable sa inaasta ni Rodgers. Sinabihan ni Rodgers si Ningyi na bilang isang napakagandang dilag, maaari ba daw niyang tanggapin ang kanyang imbitasyon para sa kanya na para makilala pa nila ang isa't isa ng mas mabuti. Mukhang hindi namamangha dito si Lin Moyo na pumagit na na sa kanilang dalawa at sinabihan si Rodgers na hindi na kailangan ito dahil hindi rin naman siya karapat dapat para kay Ning Yi, si Ning naman ay naging alerto na at matalim pa rin ang tingin kay Rodgers habang napakahigpit ng hawak kay Lin Moyo. Napatigil si Rodgers ng kaunti at namangha sa tapang ni Lin Moyo na sabihan siya na hindi karapat dapat si Rodgers na protektahan si Ning Yi. Sinabihan niya si Lin Moyo na mas karapat dapat naman siya kung ikukumpara sa kanya dahil nasa level 25 pa lang si Lin Moyo. Mina maliit niya si Lin Moyo at iniisip na siya dapat ang makakuha sa pagkakataon na makasama si Ning Yi. Tinatawag niya si Lin Moyo na ignore at sinabihan na ito daw ay normal na sa kanya ang pagiging makitid ang utak dahil na rin sa baba ng kanyang level. Nagmamayabang pa si Rodgers sa harpa ni na Lin Moyo at tinatanong siya kung alam ba niya kung anong dungeon siya magki-clear. Mayabang na ipinahayag ni Rodgers sa pagmumukha ni Lin Moyo na magsosolo clear siya sa Outpost Sentry Dungeon sa Hell difficulty. Pinaplano niyang tapusin iyon nang mag-isa at kunin ang legendary title na mabibigay sa loob ng dungeon. Mukhang hindi ata alam ng gago kung sino ang nasa harapan niya. Kinampante niya si Ningyi na tinuturing niya isang magandang dalaga na maghintay lang siya hanggang sa matapos siya sa pag-clear ng Outpost Sentry Dungeon at makuha na niya ang titulo ng Dragon War King. Pagkatapos niyang magawa iyon, pananggakwa niya si Ningyi na iimbitahan niya muli siya para mag-clear sa loob ng dungeon. Nang marinig ito, hindi mabigilan ni Ningyi na mahiya para kay Rogers at magpalabas ng isang maliit na tawa sa awa sa kayignorantehan ng lalaki sa harap niya. Nang makita na tinatawa na ni Ningyi ang sinabi niya, hindi na ni Rodgers na mapa-atres at magkaroon ng mukhang nagtataka kung ano ang nangyayari. Hindi niya alam kung bakit bigla-bigla na lang napapatawa ang magandang babae sa harap niya. Pati na rin ang iba pang mga profesional na nasa paligid ay napapangisi at napapatawa sa sinabi ng blonde na lalaki. Hindi sila makapaniwala sa kahihiyan na idinudulot na ito sa sarili sa pagdedeklara ng pagkuha sa isang bagay na matagal nang nakuha ni Lin Moyu. Ang mga profesional doon na alam ang katotohanan ay hindi makapaniwala sa lakas ng loob ng lalaking ito. Agad namang bumalik sa tabi ng kanyang amo ang aso ni Rodgers na tinatawag siya para sa isang balita. Agad siyang nilingga ni Rogers at nagtataka kung may kasagutan bang ang aso niya sa kanya kung bakit siya pinagtatawa na ng napakaraming mga profesional. Lumapit ang alagad ni Rodgers sa kanyang tainga at binulong sa kanyang amo na may nagawa ng makakuha sa legendary title na inaasam niyang kunin mula sa pagsolo sa Outpost Sentry Dungeon. At ang lalaking iyon ay ang taong nakaharap sa kanya. Hindi natinag sa mga sinabi ni Rodgers si Lin Moyu at pinabaya ang ang katotohanan ang magdeklara sa sarili na ito. Tinititigan niya si Rodgers na nagpapalabas ng mga walang kabuluhang mga pahayag. Huminto sandali si Rodgers para pag-isipan kung ano na ang gagawin ngayon na wala na siyang mapapalapa mula sa Outpost Sentry Dungeon. Lumingon siya sa kanyang mga alagad, sa kanyang likuran at tinawag silang lahat. Agad namang naalerto ang mga aso na nakasakay sa kanilang mga kabayo at agad na sumunod sa kanilang amo. Bumaba ang mga miyembro ng Vatican mula sa kanilang mga umaapoy na kabayo patungo sa kinaroroonan ng kanilang pinuno. Ang mga kawal ay bumuo ng bilog para makinig sa sasabihin sa kanila ni Rodgers. Nagsimulang banggitin ni Rodgers ang kanyang plano para mabawi ang dapat na kanya at parusahan ang mababang uri ng nilalang na matapang na labanan siya. Matapos marinig ang kanilang plano, tinanong ng kanang kamay ni Rodgers kung sigurado ba siya na gagawin talaga nila ang pinaplano niya. Ipinapakonsidera ng kanang kamay niya ang desisyon dahil ang kinaroroonan nila ngayon ay teritoryo ng Shengxia Empire at ang karamihan ng mga profesional na naruroon at pinapaligiran sila ay mga kabilang sa Shengsha Empire kaya naman kung may mangyari baka may mangyaring ikakadamay nila at ng Vatican ng Ancient Rome. Tiningnan lang naman ni Rodgers ang kanyang alagad at ninisyan siya habang sinasabi na hindi sila magkakaproblema tungkol doon kung magiging mas maingat sila tungkol doon at itatago ang kanilang mga aksyon laban kina Lin Moyu. Iniisip ng putang ina na kahit mamatay si Lin Moyu at Ningyi sa loob ng Outpost Sentry Dungeon, Siguro iisipin na lang ng iba na namatay lang sila sa loob ng dungeon at hindi na lang nila kinaya ang dungeon. Mukhang pinagmamasdan naman ni Lin Moyu ang biglaang pagtitipo ng mga bobo ng Vatican ng Ancient Rome. Sinasabihan niya si Ning Yi na nakatingin lang kay Lin Moyu at kampante na walang mangyayaring masama sa kanila lalo na at naroroon si Lin Moyu at kanyang skeleton army para protektahan silang dalawa na huwag na lang niyang alalahanin ang tungkol sa kanila at magpatuloy na lang sa pag-clear ng dungeon. Naglakad na lang si Ning Yi patungo sa dungeon gate at pinili muli ang Hell facility. Nang mapili na nila ang difficulty ng Outpost Sentry Dungeon, nagsimula na silang magteleport teleport papunta sa loob. Nang makita ang dalawang nang ahas na labanan siya na pumasok sa loob ng dungeon, nasa sabikan ginamit ni Rodgers ang isa sa kanyang mga item, ang Dungeon Tracking Scroll. Ang scroll na ito ay ginagamit para sundan at hanapin ang mga taong pumasok sa isang dungeon. Pagkatapos na gamitin ang dungeon tracking scroll, tinawag na ni Rodgers ang lahat ng kanyang mga alagad para pumasok na rin sa dungeon. Pinili na rin nila ang hell difficulty ng outpost sentry dungeon at nagsimulang magteleport papasok. Ang mga profesional na naruroon malapit sa dungeon gata na nakakita kay Rodgers at kanyang mga alagad ay nagtataka dahil sinabi kanina ni Rodgers na plano niyang magsolo clear sa loob ng hell difficulty ng dungeon kaya naman bakit niya kasama at dinadala ang kanyang buong orti sa dungeon. Napansin din iba pang mga profesional na mukhang may ginamit na scroll si Rodgers kamakailan. Mukhang napapaisip ang mga propesyonal sa mga kakaibang ikan ikilos ni Rodgers na hindi angkop sa normal na asta ng isang magki-clear sa isang dungeon. Sa loob ng Dragon Frontline Post Dungeon, nakapasok na rin ang party ni Rodgers. Nagsimula nilang gamitin ang dungeon track ang scroll at mabilis na nil-ibot ang loob ng dungeon habang sinusundan ang mga bakas ni Nalin Moyu. Sa wakas, natunto na ng grupo ni Rodgers si Lin Moyu at Ning na nagfa-farm ng mga dragon. Nagulat dito si Ning at hindi inaasahan na susundan sila ng mga pantang inang mga ito. Habang hawak-hawak ang isang scroll, kampanteng tinatakot ni Rodgers ang dalawa at sinasabihan sila na mukhang hindi ata nila inaasahan na mahahanap nila agad sila at masundan ng ganoon kabiles. Nagsimulang lagyan ni Rodger's ang scroll at nagsimula ito ang lumiwanag. Ang scroll na ito ay isang teleportation sealing scroll na pinipigilan ang pagte-teleport palabas ng mga nasa loob ng isang dungeon gamit ang teleportation stone. Mina na maliit ni Rodgers nang tingin si na Moyo at ipinaalam kay Lin Moyo na napag-alaman niya na nagawa niyang masolo clear ang dungeon at makuha mula sa kanya ang titulo ng Dragon War King. Kung ganoon, mukhang wala nang natitirang pagpipilian si Rodgers kung hindi ang patayin si Lin Moyo. Kung hindi niya mapapatay si Lin Moyo, hindi niya makukuha ang legendary na titulo mula sa solo clear ng dungeon. Napansin ni Ning Yi kung ano ang scroll na ina-activate ni Rodgers at nilabas ang kanyang escape talisman. Napansin niya na hindi na gumagana ang kanilang mga escape talisman. Nagsimulang pagpawisan at kabahan si Ning dito, nang ma-activate ang teleportation silang talisman, Nagsimulang maglakad si Rodgers papalapit kinalin Lin mo, Moyo nang may nandidominang posisyon at tinatanong sila kung nawawala na ba sila ng pag-asa, natatakot o kaya naman ay nasisindik indek na. Sinabi niya na ang ginagawa niya ngayon ay ang kapalit ng paghamon at paggalit sa kanilang kabilang sa Vatican ng Ancient Rome. Lumapit si Rodgers kay Ning Yi at sinasabihan siya na huwag matakot dahil hindi niya papatayin ng ganoon kadali ang isang magandang babaeng katulad niya. Pakiramdam ni Rodgers ay magiging isang kas-iya siya at nakakapanabik na laruan si Ning Hindi naman nasindak dito si Ning na binabantayan lang si Rodgers na may dugyot ng iti sa mukha. Seline si Mowu din ay hindi natatakot at napapangiti na lang dahil alam na niya kung ano ang mangyayari at kamo anting makakaalis mula roon ng buhay. Nagulo ang mayabang nagalawa ni Rodgers nang makita Seline si Mowu at tinatanong kung ano ang tinatawanan niya na ba siya ng bait ngayon mula sa takot, nagsimulang inilabas ni Lin Moyu ang kanyang Thanatos sickle at kanyang nakakasindak na aura habang kampanteng nakangiti sa harapan ni Narot Rodgers. Pinapatawag na ni Lin Moyu ang kanyang skeleton army para turuan ang mga mahihinang nilalang na hindi alam na kunin ang pagkakataon para bumalik at mabuhay. Kung hindi makaka-teleport palabas ng dungeon si Lin Moyu dahil sa teleportation silang scroll, ibig sabihin hindi rin sila makakaalis mula roon. Hindi nakakulong si Lin Moyu sa loob ng dungeon. Nakakulong sila sa dungeon na may Lin Moyu na siguradong dudurugin sila. Si Narotgers at iba pang mga kabilang sa Vatican ay naalerto sa biglang inasta ni Lin Moyu at napaatras na lang muna. Nagtataka sila kung ano ang ginagawa ni Lin Moyu, naghahanda na sila para lumaban pabalik at nakataas ang gwardya laban sa kanila. Nang may patawag ang kanyang mga skeleton, nagsimulang maglakad pasulong sulong si Lin Moyu habang nagbabanggit ng isang kataga. Alamin mo ang iyong kalaban, alamin mo ang iyong sarili at sa ganito, hindi mo ang kailangang katakutan ang kalalabasan ng isang daang labanan. Sinabihan ni Lin Moyu si Rodgers na lumapit sila sa kaniyang naglalakad patungo sa kanilang kamatayan dahil wala silang alam sa kung ano ang propesyon ni Lin Moyu o mga skills niya. Hindi na alintana ni Rodgers ang mga sinabi ni Lin Moyu at tinawanan siya habang iniinsulto siya na nangangahas siyang takutin, siyang papatayin gamit ang mga mukhang mahihinang mga skeleton na yon. Nagmamalaki si Rodgers na wala yung magagawa sa isang katulad niya na may isang legendary na propesyon bilang isang Vulcan warrior. Nagsimulang sinamit ni Rodgers ang kanyang Vulcan body at inutusan ang kanyang mga alagad na sumugod. Binalot si Rodgers ng mahinhin na gintong aura at ang kanyang ginintoang armor at buhok ay naging kasingpula ng dugo. Ang skill na iyon ni Rodger's na Vulcan Body ay isang estado kung saan ang lahat ng kanyang attributes at lakas ng kanyang mga skills ay pinapataas ng tatlong beses. Ang damage din na matatanggap niya ay mababawasan ng daang 300% at magiging immune siya sa mga control skill at hindi magagawang stun ng kahit anong skill. Nagyayabang si Bobo na ano raw ang magagawa ng mga skeleton ni Lin Moyu laban sa kanya kung nagmumuka silang madaling mabali at mabasag. Matapos na ma-activate ang kanyang Vulcan body, itinaas niya ang kanyang espada habang nag-umapa sa lakas at inutusan ang kanyang mga alagad na bigyan siya ng mga buff. Nagsimulang bigyan ng papuri ng mga aso ni Rodgers ang kanilang kamahalan at bigyan ng napakamaraming saring mga buff. Tumetawa na si Rodgers habang pinapaulanan nga mga buff at idinedeklara na wala nang mas malakas pa sa kanya. Mukhang ang putang inang ito ay walang kamuwang-muwang sa lakas ni Lin Moyu. Mukhang namamangha naman ang kaunti dito si Lin Moyo at kagaya ng kanyang inaasahan sa isang legendary na profesyon, Ang mga epekto ng kanyang mga skill ay talaga naman malakas pero alam naman ata ni Rodgers na ang mga kasama niya sa party ay walang ganoon klase ng mga skills, di ba? Matapos na panoorin ang maliit na palabas ng mahinang nilalang sa kanyang harapan, nagsimulang inactivate ni Lin Moyu ang kanyang skill na slow curse. Ang lahat ng mga naroroon maliban kay Rodgers na may control immunity ay nabalot ng mga pulang tanikala at bumagal ang mga paggalaw. Napapalingon na lang si Rodgers at tinitingnan ang kanyang mga kakampi na naaapektuhan ng skill. Masyadong naapektuhan ang bilis ng mga alagad ni Rogers at pinapamadali ang kanilang mga support na tanggalin ang slow curse dahil ang mga skeleton ni Lin moyo ay palapit na ng palapit na sa kanila. Agad namang sinalubong ni Rogers ang mga skeleton warriors na pasugad at hinampas sila ng espada pero agad na naharangan ng skeleton warrior ang espada niya. Hindi makapaniwala si Rodgers sa napaka-imposibleng ginawa ng Skeleton Warrior at sa kung gaano kalakas ang mga Skeleton Warriors na iniinsulto lang niya kanina. Ang mga alagad naman ni Rodgers na may dalang mga malalaking panangga ay sinusubukang pigilan ang pagsugod ng mga Skeleton pero nang hinarangan nila ang espada ng mga Skeleton, Nabibitak lang ang kanilang mga panangga at nilulusot ng armas ng mga skeleton warrior. Walang magawa ang kanilang makakapal na mga armor laban sa kanila. Nang gamitan pa ng skill na rage strike ng skeleton ang naturang sundalo, nabasag na ng tuluyan ang panangga at napapalipad palayo habang sumisigaw kung anong klase lakas ang ipinamamalas ngayon ng mga mahihinang tingnang kalansay na mga ito. Hindi na nagawang harangan ng mga frontliner ng party ang rumaragasang paglusob ng mga skeleton warrior. Nakaabot na sila sa kinaroroonan ng mga healer at support ng grupo na natatakot sa mga skeleton na akmang tatapusin na sila. Ang iba ay napapatanong na lang kung dito na ba sila mamamatay. Narinig ni Rodger's ang sigaw ng kanyang mga alagad na nakakuha sa kanyang atensyon. Ang naabutan na lang niyang makita ay kanyang mga kasama na napapalibutan ng napakaraming mga skeleton at iba-ibang mga elemental attacks na patungo sa kanilang direksyon. Naririnig na lang niya ang napakaraming boses na sumisigaw sa kanya para iligtas sila mula sa tiyak na kamatayan sa kamay ng mga skeleton. Natapos na nga ang paghihirap ng mga taga vatican at tinatawa na na ngayon ni Lin Moyu si Rodgers na tinagurian niyang ang nag-iisang natitirang tanga. Ito ay lubos na gumagana para kay Lin Moyu at kailangan na lang niyang -e ang nag-iisang duming natira. Mula sa mga nakakainsultong pahayag ni Lin Moyu, Nagsimulang mag-alburuto sa galit si Rotgers at sumisigaw ng walang imik na sisiguraduhin niyang papatayin si Lin Moyu. Si Lin Moyu naman ay may naisip na gawin para kay Rodgers at gamit ang kanyang Thonitos side ay ginamit ang kanyang skill na evocation, tamang-tama na lang talaga timing ni Rodgers para subukan ang kanyang bagong skill, Mula sa mga anino ay lumabas na ang itinatago ni Lin Moyu na alas at tinawag ang kaluluwa ng Sentry Post Guardian na pinatay at kinulektahan niya. Sa harap ni Rodgers ay ang Sentry Post Guardian na buto na lang at matayog na nakatayo sa harap niya. Nang ipinalabas ni Lin Moyu ang kanyang itinatagong bagong Undead Summon gamit ang skill na Evocation, agad na napansin ni Rodgers ang itsura na ito. Napansin agad niya mula sa mga pisikal na katangian ng summon na katulad na ito ang itsura ng outpost sentry na boss ng Dragon Frontline Dungeon. Nang makita ang familiar na halimaw na ito, pinagpapawisa na agad si Rodgers sa takot at kaba dahil hindi ito makapaniwala sa kung papaano nagawang mesumo ni Lin Moyu ang isang hell difficulty boss. Nang makalabas na nang tuluyan ang anino ng Sentry Post Guardian, agad na ito ang itinaas ang espada na ito sa paghahanda ng isang atake laban sa mahinang nilalang sa harapan na ito. Si Rogers din naman ay nagtaas ng sarili na ito ang espada para harangan ang paarating na malakas na atake ng Sentry Post Guardian. Nang bitawan na ng Undead Summon ang atake. Nagawa ito ang harangan ni Rodgers at naitaas sa oras ang espada sa ulo. Naglabas ang atake ng isang malakas na tunog at pagkatapos noon hindi man lang nakatagal si Rodgers at agad na napalipad sa mga bato. Hindi man lang nagawang gumawa ni Rodgers ng isang kontra-atake at napalipad na lang mula sa atake ng Undead Summon. Ang malaking bato na tinamaan na ito ay agad na biyak habang siya ay napapasigaw sa sakit. Mukhang hindi man lang kayang tumagal ng banal na anak ng Vatican sa isang atake ng iisang sama ni Lin Moyu. Agad na nakaupo patayo si Rodgers mula sa pagkakalipad na naghihingalo mula sa atakeng iyon. Ngayon ay nararamdaman na niya ang napakaraming emosyon na nahahalo sa kanyang takot. Hindi siya makapaniwala na ang kanyang ipinagmamalaking skill na Vulcan Body ay naduraj lang sa isang hampas. Ang paniniwala ni Rodgers kanina lang na makakaya niyang masolo clear ang dungeon ay unti-unting nawawala habang unti-unting ring pumapasok sa kokote niya kung gaano kalakas ang boss monster ng dungeon na nasa hell difficulty mula sa iisang atake lang mula sa skeleton na ito ka Aylin Moyu. Hindi na rin naman nagsayang ng pagkakataon ang Undead Dragon Guardian na lumitaw agad sa harapan ni Rodgers na nagpapalabas ng nakakasindak na presensya sa harap ng mahinang nilalang na nalaman na ang lakas na ito. Muli na ito ang itinaas ang sandata na ito para magpakawala ng isang panapos na atake patungo sa kalaban na ito ang nakaupo sa lupa at nawalan na ng lakas ng loob na lumaban matapos na masaksihan ang lakas ng kakaharapin na ito. Unti-unting umaatres na lang si Rodgers na umaasa na lang na baka maiwasan pa ang paparating na atake hanggang sa maabot ng likod ni Rodgers ang dulo sa isang tipak ng bato. Itinataas na lang Naito ang kamay habang sumisigaw at nagmamakaawa na hindi niya siya pwedeng patayin dahil ipinoproklama Naito na siya ang banal na anak ng Diyos kaya kung magtatangka si Lin Moyu na patayin siya, mamatay din siya mula sa paghihiganti ng kanyang mga kasama sa Vatican. Hindi naman inanintala ni Lin Moyo ang mga pananakot ni Rodgers at mukhang nagalit pa mula sa mga mapagmataas na salita mula sa isang lalaking mamatay. Nanlilisik ang mga mata ni Lin Moyo na walang awa patungo sa isang mahinang nilalang na pilit siyang sinasabihan na hindi siya maaaring patayin. Patuloy na mina maliit ng tingin ni Lin Mowiu si Rodgers at hindi pinapakialaman ang lahat ng mga pagmamakaawa na ito o pagbabanta patungo sa kanya at habang isinisigaw ang mga ito. Hinampas na mula ng Undead Dragon Guardian si Rodgers na nakasalampak sa lupa. Sa lakas ng hampas ng Undead Dragon Guardian ay nagkaroon ng malalaking bitak sa lupa pagkatapos ng isang malakas na tunog mula sa puwersa ng pagdurog ng Dragon Guardian kay Rogers. Pagkatapos ng ilang sandali, lumapit si Ningyi sa katawan ni Rogers o mas mabuting sabihin, ang kung anumang natira kay Rogers. Kinuha ni Ningyi ang isa sa mga arm guard niya. Iniinspeksyon niya ang mga natirang armor ng banal na anak ng Vatican at hindi mapigil ang matawa sa kinahantungan ng isang mayabang na lalaking pinagtangkaan pa silang patayin kani-kanina lang. Hindi inasahan ni Ning Yi na ang isang hangal na katulad ni Rodgers na wala nang ginawa kung hindi maliitin ang ibang tao na tinuturing na ito ang mas mababa sa kanya ay matututong magmakaawa para sa sarili na ito ang buhay habang hinaharap ang kamatayan. Hab tumitingin-tingin sa mga piraso ng magandang armor na natira kay Rodgers, hindi mapigilan ni Ning Yi na mapaisip sa kahihinatnan ng insidente at tinanong kay Lin Moyu kung natatakot ba siya sa maaaring mangyari sa kanila lalo pa at galing sa isang malaking puwersa na gawa ng Vatican ng Ancient Rome si Rodgers. Lumapit si Lin Moyu kay Ning at kagaya ng dati, kampante siya na hindi ganun madaling maapi at sinabi lang na hindi kay Ning Seryoso ang mukha niya na ipinapalim na hindi madaling makakatakas mula sa kanyang mga palad ang mga mahihinang nilalang na magtatangkang saktan siya o siningyi. Nang marinig ang kampanteng sagot ni Lin Moyu, napapaliwanag na ito ang mukha ni Ning Yi na hindi na natatakot sapagkat alam niyang andyan si Lin Moyu na poprotektahan siya. Tinitiyak ni Ning Yi kay Lin Moyo na anuman ang mangyari sa hinaharap ay mananatili pa rin siya sa tabi niya. Pagkatapos na ito, tinanong ni Ning si Lin Moyo kung ano ang dapat nilang gawin sa Vulcan Set Equipment na natira kay Rogers. Sinagot siya ni Lin Moyo at sinabihan siyang itago muna ito para sa ngayon. Naglakad na ang dalawa para ipagpatuloy ang pagfa-farm nila sa dungeon na inentala ng mga mahihinang nilalang mula sa Vatican ng Ancient Rome. Habang nagki-clear ang dalawa sa loob ng Dragon Frontline Dungeon, sa mundo ng mga tao, ang mga padre at mga miyembro ng Vatican ng Ancient Rome ay nagkakagulo matapos na mapag-alaman mula sa tracker ni Rodgers na may pumatay sa kanya. Ang mga nasa loob ng simbahan na iyon ay nagpapanik mula sa balita at sinasabihan na dapat nila ituwang sa Santo Papa ng Vatican. Sa isa sa mga hardin ng Xiaojing na tambayan nila, mapayapang humihigop ng tsaa si na Meng Anwen at Bai Shen nang may nagpakita sa kanilang isang familiar na muka. Naglalakad patungo sa mesa nila si Ning Yiran na mukhang may galit at seryosong aura sa paligid na ito. Agad namang pinuna ni Bai Shen si Ning Yiran at agad na pinasin na hindi niya inaasahan na makita siya ngayon dahil madalang siyang bumibisita sa kanila sa hardin. Masigasig niyang pinansin si Ning Yiran tungkol sa maasim na ito ang mukha ngayon at tinatanong siya kung may gamalit ba sa kanya. Nang makarating ay umupo agad si Ning Yiran at hinampas ang mesa ni na Meng Anwen at Bai Shen. Sinisigawan niya si Bai Shen kung bakit daw niya binigyan apo niyang si Ning Yi ng isang misyon na nasa Yuan Battlefield. Iniinteroga niya si Bai Shen at hiniling na maging tapat sa kanya kung siya ba ang nag-utos kay Lin Mouyo na makipagharutan sa minamahal niyang apo. Nabigla naman sa dalang balita ni Ning Yiran si Bai Shen na agad na pinabulaanan ang mga pahayag ni Yiran laban sa kanya. Pinuprotektahan niya si Lin Mouyu at sinabi na si Lin Mouyu ay isang matino at natatanging individual kaya naman bakit siya mag-iikot lang at mapupunta kung saan-saan para makipaglandian sa kung sino-sino. Inalok naman ni na Bai Shen ng tsaa at pinainom muna ito na ito para kumalma at nang medyo mabawasan ang galit na ito, ampo niyang sinabi kay Bai Shen na sinabi sa kanya ni Lin Moyu na kaya niyang dalhin si Ning Yi sa loob ng Hell Difficulty ng Dragon Frontline post at mag-clear sa loob na ito. Napapaisip siya at wala pang tiwala kay Lin Moyu na makakaya na ito ang magawa ito. Sinamahan naman ni Bai Shen si Ningyi na humigop at kinampante siya na maghintay lang malalaman din niya agad pagbalik nilang dalawa. Sa labas ng dungeon pagkatapos ng isa na namang sesyon na pagfa-farm sa loob ng hell difficulty, nagteleport palabas sina Yi at Lin Moyu. Sa kasalukuyan ay nasa level 26 na si Lin Moyu habang si Ning Yi naman ay nasa level 23 na. Binanggit ni Ning Yi kay Lin Mouyu na ang cooldown talisman niya ay kailangan na muling makharge bago magamit kaya plano muna niya na bumalik at magpasa ng kanyang misyon kaya tinatanong niya si Lin Mouyu kung ano naman ang gagawin na ito sa ngayon. Sinagot niya si Ning at sinabing kailangan din niyang bumalik para sa ngayon dahil malapit na ang kompetisyon. Nais din niyang gamitin ang oras na iyon bago ang kompetisyon para magbenta ng mga equipment na nakuha nila mula sa loob ng dungeon. Pagbalik ni Lin Mouyu sa Xiajing Academy, naghiwalay na muna sila ni Ning Yi at si Lin Mouyu ay agad na nagtungo papunta sa Trade Center ng Akademya. Inilatag ni Lin Moyu ang lahat ng mga item na nakuha niya mula sa mga dungeon at hinayaan ang tagabantay na alamin lahat ng halaga na ito. Sa huli, napag-alaman niya na ang mga gamit na inialok niya ay magkakahalaga ng 20 milyon kung bibilhin nila kaya tinanong ng nagbabantay kung payag ba siya dito. Hindi naman na inawat ni Lin Moyu ang presyo at tinanggap ang alok nang natanggap ang bayad ng mga equipment sa communication device niya tumalikod na si Lin Moyu at naglakad paalis sa trade center Habang umaalis ang binata sa harap na ito hindi mapigilan ng cashier ng trade center na mamangha sa mga equipment na dala ni Lin Moyu dahil ang lahat ng mga meron sa harapan niya na nakalatag sa mesa ay galing lahat ng hell difficulty Nagsimulang mapaisip ang nagbabantay sa kung ano ba ang pagkakakilanla ng bigating profesional na kinatransaksyon niya ngayon lang. Paglabas ng Trade Center, naglalakad-lakad si Lin Moyu nang tawagan siya ni Bai Shen sa kanyang communication device. Nagtataka si Bai Shen at tinatanong si Lin Moyu kung bakit nakabalik na agad siya ng ganoon kaaga. Singgaot naman ito ni Lin Moyu at binanggit na natapos na niya ang ipinapagawa sa kanya ni Bai Shen kaya napagdesisyonan na ito ang bumalik na lang. Nabigla naman dito si Bai Shen at hindi inakalang matatapos sa maikling panahon ang misyon na akala na ito ay magpapahirap na kay Lin Moyu. Sa kabila na inutusan na lang niya si Lin Moyu na magtungo sa kinaroroonan niya ngayon para kausapin siya. Habang naglalakad papalapit sa kanila, agad na napansin ni Baishen ang level ni Lin Mouyo na umabot na agad sa level 26. Hindi mapigilan ni Baishen na mamangha sa napakabilis na pag-level up ni Lin Mouyo na talagang nababagay sa isang tunay na henyo. Nang makalapit na si Lin Mouyu sa kanila ay agad niya siyang tinanong kung ano ang sekreto niya at nakapag-level up siya kaagad sa loob ng isang napakaikling panahon. Prankang sinagot ni Lin Mouyu ang tanong ni Bai Shen at sinabi na wala siyang ginawang iba kung hindi ang walang tigil na mag-clear ng mga dungeon nang marinig ito ayaw tanggapin ni Bai Shen ang sagot ni Lin Moyu at naisip na lang na parang may mali dahil kahit na nagsosolo clear si Lin Moyu ng mga nightmare difficulty na mga dungeons ang bilis ng kanyang pag-level up ay hindi dapat ganoon kabiles. Habang kaharap si Bai Shen Itinama ni Lin Mouyu ang pahayag at sinabing hindi siya nagki-clear ng solo sa mga nightmare difficulty kung hindi sa mga hell difficulty na mga dungeon at may kasama din siya sa mga ito. Napapatawa na lang si Meng An Wen na pinakikinggan ang interaksyon sa pagitan ni Lin Mouyu at Bai Shen. Tinatawa na niya ang sitwasyon dahil alam niyang tama siya sa sinabi niya kanina lang na makakaya niyang magsolo clear sa hell difficulty ng dungeon. Nagsimula ring hulaan ni Meng Anwan na ang taong kasakasama niya sa pagki-clear ay ang minamahal na apo ni Ning Yiran na si Ning Yi. Mukhang tumpak naman ang mga sinabi ni Meng Anwen na naging dahilan para kay Lin Mouyo na mapakamot ulo na lang at mahiya dahil tama ang lahat ng ito. Matapos na makumpirma ang lahat, agad na nalihis ang paksa dahil gusto ni Bai Shen na alamin na sa pagkiklir ni Lin Mouyo ng solo sa Hell Difficulty. Tinanong niya siya kung nakuha niya ang titulo ng maari lang makuha sa solo clear ng Dragon Frontline Post. Ipinakita naman ni Lin Mouyu ang titulo ng Dragon War King sa itaas ng ulo niya at ang kakayahan na ito ang pataasin ang mga stats ng may-ari ng limandaan at bawasan ang skill consumption ng kalahati. Nang makumpirma na nakuha nga talaga ni Lin Mouyu ang legendary na titulo, lubos na natuwa dito si Bai Shen at pinupuri si Lin Mouyu sa napakagandang ipinakita niya at sa lahat ng na mga nakamit niya sa maikling oras na iyon. Tinanong din niya si Lin Mouyu na siguro na naubos na ni Lin Mouyu ang lahat ng charge ng cooldown talisman na ibinigay ni Bai Shen. Matapos ang usapan, nagsimulang ailatag ni Lin Mouyu sa mesa ni na Meng An ang mga Dragon Core, Dragon Blood, Dragon Horn, Dragon Heart pati na rin ang ubos ng cooldown talisman. Nagsimulang humingi ng pabor si Lin Moyu kay Baishen at sinabing guguluhin niya siya ng kaunti dahil hindi siya makahanap ng alchemist para sa naubos niyang cooldown talisman. Namangha naman si Baishen sa ogiging direkta ni Lin Moyu sa paghingi sa kanya ng pabor at sinabing ang pag-charge at pagpapanumbalik ng cooldown talisman ay hindi madali gawin kahit na para sa kanya. Pero gumawa ng eksepsyon si Bai Shen. Pinuri si Lin Mo ulit at sinabi na dahil sa magandang ipinakita niya ngayon, tutulungan niya siya para doon at sasabihan na lang si Lin Mo kung tapos na si ma charge ang cooldown talisman. Nagpasalamat dito si Lin Mouyu, kinuha ni Bai Shen ang cooldown talisman at nagsimula ito ang kalikutin habang tinatanong si Lin Mouyu kung narinig na ba na ito ang tungkol sa kompetisyon na malapit ng ganapin. Sumagot naman si Lin Mouyu ng oo dito, Nagsimulang ipaliwanag ni Bai Shen ang tungkol sa kompetisyon at sinabi na ang paligsahang iyon ay ginaganap isang beses kada limang taon at para sa kompetisyon para sa taong ito, ang magiging host ay ang Shengxia Empire. Ipinaliwanag din ni Bai Shen na ang paligsahan ay gaganapin sa loob ng sampung araw. Para sa paligsahan, seryoso niyang sinabihan si Lin Moyo na hindi lang niya gustong sumali dito si Lin Moyo. Ang gusto ni Bai Shen ay maipanalo ni Lin Moyo ang kompetisyon at maging kampyon na ito. Agad namang tumango at pumayag dito si Lin Moyo na atet na atang manalo at mandurog ulit. Matapos ang usapan tungkol sa darating na paligsahan, Nagsimulang maglabas si Lin Moyu ng mga armor. Ang mga armor na ito ay ang Vulcan Set Equipment ni Rodgers na kinuha ni Lin Moyu kay Ning Yi bago sila maghiwalay. Humihingi si Lin Moyu ng pabor kay Baishen na siya na ang bahala sa Equipment Set na iyon. Agad namang nakilala ni Bai Shen kung ano ang equipment set na iyon at tinatanong kung bakit meron kay Lin Mouyu ang Vulcan set equipment ng Ancient Rome. Narinig daw ni Meng An Wen na ang Vulcan set equipment na iyon ay ibinigay noon nakaraang taon sa hinirang na Vulcan Knight. Tinatanong na ni Meng Anwen kung ano ang ginawa niya at nasa kanya ang equipment set. Huwag niyang sabihin na pinatay niya ang nagmamay-ari na ito. Ipinaalala ni Lin Mouyu ang mga nangyari sa loob ng Dragon Frontline Outpost at kung paano nila pinagtangkaan ang buhay nilang dalawa ni Ning Yi. ni Lin Mouyu na ang party ng mga galing sa Ancient Rome ang naunang nagplano na patayin sila at naghiganti lang sila para protkan ang kanilang mga sarili nang marinig ni Meng Anwen ang kwento ni Lin Moyu sa ginawa ng Vatican, nagsimulang magseryoso si Meng Anwen at magbago ang aura na ito at nagpapakawala ng nakakamatay na aura. Bomb ang pakiramdam ng paligid mula sa galit ni Meng Anwen. Galit na galit ito sa lakas ng loob ng mga taga-Vatican ng Ancient Rome na pagtangkaang galawin ang mga mag-aaral ng Xiajing sa loob pa mismo ng teritoryo ng Shengxia Empire. Alam din ni Meng Anwen mula sa kanyang mga narinig na may teknik ang mga taga-Vatican para buhayin muli ang kanilang mga tao kaya naman buhay pa siguro ang hangal na iyon. Matapos mag-alburuto sa galit si Meng Anwen. Sinubukan ni Bai Shen na magsalita para pigilan ito at sinabihan si siya na huwag magpadalos-dalos sa desisyon. Bumalik naman agad sa dati at nawala naman agad ang mabigat na kapaligiran dahil kay Meng Anwen na napatahimik na rin habang si Lin Moyu ay hindi alam ang gagawin sa sitwasyong kinaipitan niya. Sinimulan naman ng kolektahin ni Bai Shen sa kanyang storage space ang armor set ni Rogers. Pinapayagan na anyang umalis si Lin Moyu at tama na siguro ang mga nangyari para sa araw na iyon. Sinabihan niya sila na siya na ang bahala sa bagay na iyon. Mukhang pagkatapos ng ilang taon ng hindi niya masyadong pakikisali sa mga hidwaan ng Shengxia, nakalimutan na ng mga tao ang isa pang titulo ni Baishen na nagbibigay takot sa lahat ng nakakarinig noon. Si Bai Shen ay kilala rin sa isa pa niyang tawag na Slaughterer God ng Shengxia. Pati si Lin Mouyo ay namamangha ng maalala ang titulong iyon ni Bai Shen at ayon sa mga narinig ni Lin Mouyo, may isang pagkakataon noon na sinugod ni Bai Shen ang Country H at pinatay ang dalawa sa tatlong pinakamalalakas nilang mga player noon na katumbas na ng pagtatagumpay na sirain ang isang bansa ng mag-isa. Sa kabila na ito, alam na ata ni Baishe na hindi niya magagawang sugurin ang Ancient Rome ng mag-isa kaya mas mabuting isama niya si Ning para sa gagawin niyang ito. Sa paghahanda sa pagsugod nila sa Vatican, humingi si Baishe ng pabor kay Meng Anwen at iniwan sa kanya ang pagpapagawa ng Tyrant Necklace at ang pagpapacharge ng cooldown talisman ni Lin Mouyu. Agad namang pumayag dito si Meng Anwen, binanggit niya na sa oras pa lang na nagsimulang tratuhin ng ganoon ang aponing hira ng putang inang iyon mula sa ancient Rome, siguradong may mangyayari na sa kanilang masama. Pagkatapos na umalis ni Lin Mouyu. Nagsimula ng tinawag ni Bai Shen si Ning Yiran at kinumbinsi gamit ang kwento ni Lin Mouyu sa mga ginawa kanila ni Rodgers para samahan siya na sugurin ang Vatican at humingi ng kaunting paliwanag o diretsuhin na lang na durugin sila. Sa Ancient Rome, napansin ng mga naruroon na bakit may pangalawang araw silang nakikita. May isang malaking maliwanag na gininto ang sa kalangitan ng Ancient Rome at napansin nila na papalapit ito ng papalapit sa kanilang malaking kapilya. Napapaputang ina na lang sila kung ano iyon na nakikita nila. Nagsimula silang masindak dahil akala nila mahika iyon ng isang divine mage o baka bumababa na ang Diyos ng apoy na si Vulcan sa kanila. Nagsimulang mapansin ang isa sa kanila at itinuturo na may dalawang tao sa ilalim ng malaking bola ng apoy na iyon. Agad nilang tinuring silang mga kalaban at sa kakayahan nilang lumutang sa ere. Siguradong ang mga kinakaharap nila ngayon ay mga profesional na nakapasa sa kanilang pangatlong job change, agad niyang inutusan ang iba na tawagin agad ang Santo Papa para doon, sa ibabaw nila. Nagsimulang magsisisigaw ang isang galit na ningiran kasama si Bai Shen para lumabas si Gubat, patuloy niyang sinisigawan siya o lumabas na ngayon, putang inang ngayon na. Galit na galit at hindi na makapaghintay pa si ninghiran na nakakrus ang mga braso sa paglabas ni Gubat, ang Santo Papa ng Vatican ang mga tao sa ibaba nila ni Baishen at nagkakagulo sa malaking bola ng apoy na nagmimistula ng pangalawang araw. Nagpapanik sila na tapos na silang lahat at nagsisigawan na para hanapin ang Santo Papa para lumabas ito at harapin ang dalawang nagwawalang eksperto sa kanilang kalangitan. Sa wakas ay napansin na ng Santo Papa ang tawag ng kanyang mga sinasakupan at agad na lumipad papunta sa mga nag-aamok na Baishen at Ninghiran. Sa likod din niya ay sinusundan siya ng mga elder ng Vatikan na sinamahan siya para turuan ng leksyon ang mga nagtangkang sugurin ang dakilang Vatican. Ang mga tao sa ibaba ay nakakampante sa paglitaw ng kanilang Santo Papa at mga elder ng Vatikan na walang nang mangyayari sa kanilang masama ngayong kompleto na sila. Habang lumialipat si Gubat papunta sa mga sumasalakay, galit na galit din ito ang sinisigawan kung sino man ang nangangahas na hinahanap siya at pinagbabantaan sila. Ano na raw ang lakas ng kanilang loob na maghanap ng away sa Vatikan? gusto ba nilang mamatay? Nang makaabot na sa kinaroroonan nila, agad na nagulat si Gubat sa kanyang kaharap na siningiran na agad niya nakilala bilang isa sa mga divine level na profesional mula sa Shanksha. Mula pa lang sa guhit ng mukha niya ay makikita na wala ito sa magandang mood at halata na may bumabagabag dito. Nararamdaman na agad niya ang madilim na aura ng pagkainis na ito na minamaliit pa siya ng tingin. Nang mas tingnan pa niya ng mabuti ay nakita niya ang slaughterer god ng Shenksha na lumulutang din sa tabi ni Ning Sa Salungat sa madilim na ekspresyon ni Ning Yiran, kalmado lang naman ito at wala masyadong ipinapakitang emosyon sa harap ni Gubat. Ang presensya ni Bai Shen doon ay agad na nagpadala ng karagdagang takot sa kanya na kinakabahan at nagtataka kung bakit naririto rin ang isa pang divine level expert ng Shengxia. Napupunta na lang siya sa iba-ibang mga ideya na inaakala na naririto ang dalawang profesional na ito para wasakin ang Vatican at walang itira kagaya ng ginawa nila sa Country H. Agad namang binago ni Gubat ang kanyang mayabang na tono kanina at ibinaba ang sarili sa harap ng dalawa at tinatanong kung ano ang dahilan ng pagpapakita ng dalawang dakilang mga tao sa harapan nila ngayon. Inalok niya agad sila na kung may nagawaman ang Vatican sa kanila na hindi kaaya-aya para sa kanila, sisiguraduhin ng kanilang bansa na bibigyan sila ng kompensasyon para rito. Matalas namang pinagmamasdan ng napakarami sa mga kabilang sa Vatican ang interaksyon ng Santo Papa at ng dalawang eksperto sa kanilang itaas. Nang makita nila kung papaano makipag-usap ang kanilang Pope na sigubat sa kanila, nagtaka sila na bakit ito nagpapakumbaba. Kung ganoon, ibig sabihin ba noon, hindi niya ito kayang harapin at mamatay na talaga sila roon ngayon. Nagpatuloy nilang pinanood ang kanilang santo papa sa mga susunod na ito ang gagawin dahil nakasalalay sa kanya ang kanilang mga buhay. Hindi naman na sinagot ni Ninghiran ang tanong ni Gubat at sinabihan lang sila na sabihin sa Rutgers na yon na kung sino man siya na lumabas doon at harapin siya. Agad naman umatras si Gubat mula roon at inutusan ang tatlo sa kanyang mga elder na sumunod kanina na bumalik sa ibaba at dalhin si Rutgers kaagad sa kanila. Agad naman ito ang sinunod ng kanyang mga elder at agad na sinundo si Rutgers. Pagkatapos na ibigay ang utos, agad na bumalik si Gubat sa dalawa at ibinababa ang sarili habang tinatanong sila kung ano ang nagawa ni Rutgers sa kanila para agrabyaduhin sila. Kailangan ito ang malaman ni Gubat dahil si Rutgers lang ang tanging banal na anak ng kanilang Vulcan Palace kaya kailangan nila siyang protektahan sa abot ng kanilang makakaya. Habang sumisiklab ang init ng malaking bola ng apoy, Seryosong sinagot ni Ning Yiran na wala naman siyang sinawa para mainsulto siya. Ganun din naman sa tingin ni Bai Shen na walang ginawa ang taong iyon sa kanila na ikinasama ng kanilang loob. Kahit na sinabi nilang wala namang ginawa si Rutgers sa kanila, bigla silang nagseryoso. Pinalakas pa ang bola ng apoy at sinabing para kay Ning Yiran, ang kanyang pinakamamahal na apo ang kanyang inagrabyado at kay Baishen naman ang kanyang pinakatatanging disipulo. Napapaatras si Gubat sa narinig na sagot nila at ngayon ay natatakot na para sa kanilang hindi mapipigilang kamatayan. Alam niya na ang ginawa ni sa apo at disipulo ng dalawang malalakas na nilalang sa harap niya ay mas malalapa sa pag-agrabyado mismo sa kanilang mga pagkatao. Sinimulang murahin ni Gubat si Rutgers na ano ang ginawa niya para magalit ang dalawa sa mga pinakadakilang propesyonal ng Shenksha. Mula sa loob ng Vatican, inilabas nila si Rutgers na ginagabayan ng isang madre. Siya ay hinihingal na naglalakad papunta sa kanila at hinihingal dahil hindi pa na ito nababawi ang buong lakas sa pagkamatay sa loob ng dungeon. Ang mga nasa paligid nila ay nagtataka sa pagpapakita ng tagapagmana ni Vulcan. Tumingin sa langit si Rutgers at nakita ang malaking bola ng apoy sa kalangitan at ang Santo Papa na kumakausap sa dalawang tao. Nakadama ng magkahalong takot at kaba si Rutgers sa nakikita at habang tumitingala, agad siyang kinuha ng isang maliwanag na sinag na dinadala siya papataas sa Santo Papa nang makataas na ay parang pagod na pagod na si Rotgers. Agad na ipinahayag ni Gubat sa dalawang lalaki ang pagdating ni Rotgers. Ipinaliwanag niya na ang estado niya sa ngayon ay dahil sa aksidente niyang pagkamatay dalawang araw na ang nakakaraan at kakabalik lang niya sa pagkabuhay. Nang makita ang hangal na iyon, Agad na nagpalabas si Ning Yiran ng kanyang napakalakas na spiritual na pressure at itinutok ito kay Rotgers. Tinatanong niya kung siya ba ang siraulong ng ahas na gamitin ang isang dungeon tracking scroll para habulin ang isang mag-aaral ng Shengxia Academy na si Lin Moyu. Tinatanong din niya Suya kung siya ba ang tumawag sa kanyang pinakamamahal na apo na laruan niya. Ang spiritual pressure na ipinalabas ni Ning ay napakalakas para kay Rutgers na mekaya na naging dahilan para magsimula siyang magdugo at makaranas ng matinding sakit. Nang makawala mula sa maliit na spiritual pressure na iyon, nagsimula siyang mag-alburuto sa galit at sinisisi ang hangal na si Lin Moyo na nang ahas na patayin siya at dalhin sa ganito ang kalagayan. Malakas ang loob niya na gumawa ng pangako na sisiguraduhin papatayin siya anuman ang mangyari. Inaangkin din niya ang titulo ni Lin Mouyu na Dragon War King at ang kasama niyang babae bilang kanya. Sinisigaw niya na gagawin niyang laruan niya si Ning Yi at pupwersahin siya maging isang babaeng aasa lamang sa kanya habang buhay. Napatigil sa galaw si Gubat sa mga pinagsasabi ni Rutgers at inoobserbahan na lang siya at walang nang nagawa pa para pigilan ang mga nakakadiri niyang mga salita. Mula sa mga sinabi ni Rutgers, agad na kinabahan si Gubat dahil alam niyang tapos na sila nang sinimulan niyang pagbantaan patayin ang disipulo ni Baishen at paglaruan ang apo ni Ning Yiran sinusubukan niyang kausapin ang dalawang Panginoon sa kanyang harapan para baka sakaling baguhin ang isip nila ngunit hindi na nila ito pinansin at nilihis ang tingin sa kanya. Ginatungan ng mga salita ni Rothgers ang umaapoy na galit ni Naning at Bai Shen. Sinimulang magharap ang dalawa at tinanong ni Yiran kay Bai Shen na kung nagagawang makabalik mula sa pagkamatay si Rothgers, Ibig sabihin lang noon na meron siyang stigma na nakatatak sa Divine Statue ng Vatican. Ngayon hinamon na niya ito at sinabi gusto niyang tingnan kung magagawa pa niyang mabuhay muli na wala ang Divine Statue. Itinutok ni Hiran ang kanyang daliri sa hangal na iyon at agad na nag-apoy si Rothgers na agad na ito ang ikinamatay. Pati ang ibang mga Elder ay malapit ng madamay sa apoy. Sinimulang bala ni Gubat ang lahat na naroroon na tumakbo papalayo mula roon habang lumilipad na rin para sa kanyang buhay. Agad naman nabuhay muli si Rutgers sa tulong ng Divine Statue ng Vatican at idinedeklara na hinding-hindi nila siya mapapatay dahil kaya naman niya mabuhay muli. Sinasambit niya na sinisiguro niya na maghihiganti siya sa nang ahas na gawan siya ng mga bagay na iyon. Bago pa man niya matapos ang kanyang mga salita agad na pinakawalan ni Bai Shen at ningiran ang malaking bowl ang apoy na agad na nilamon at pinatay si Rutgers. Ang mga taga-Vatican na nasa ibaba ay nagsimulang magkagulo nang makita ang araw na papalapit ng papalapit sa kanila. Inuutusan sila na lumayo mula roon hanggat sa maaari. Ang atakeng iyon ay nakapuntirya sa pangunahing kapilya ng Vatican na kinaroroonan ng mga divine statue. Nang bumagsak ang atake ay nagkaroon ng malaking pagsabog kasunod ng isang babala mula sa dalawa sa itaas na kung mangyari man ang isa pang ganoong pagkakataon. Siya na mismo ang pupunta muli roon at sisirain na ang buong ancient Rome mismo. Nanlumo naman si Gubat habang tinitingnan sa kanyang ibaba ang lahat ng kabilang sa Vatican na naduraj ng bola ng apoy na iyon. Sa kabila ng panlulumo, kumalma na si Gubat at napabuntong hininga sa ginhawa. Sinabihan na lang ang kanyang mga elder na mas mainam na maging masaya na lang sila ganoon lang ang inabot nila dahil sa alam niyang temperamento ng dalawang iyon, isa ng pagpapakita ng kanilang awa na hindi nila sila pinatay lahat. Ang mga elder naman niyang nakatingin sa kanya ay nag-aalala na sa kung ano ang gagawin nila. Dinagdagan pa ni Gubat at sinabing isipin na lang nila ang nangyari sa Country H at kung ilang katao ang namatay sa bansang iyon noong umatake si Baishen sa kanila. Sinimulan nilang sisihin si Rutgers na kung hindi dahil sa kanya, hindi na kailangang pagdaanan ng Vatican ang mga naranasan nila at ang mga darating pang mga paghihirap na pagdaraanan nila. Ngayon na nasira na ang divine statue nila at ngayon na nakaranas ng matinding pinsala ang Vatican ngayon, mukhang kakailanganin muna nilang manahimik at manatiling nakatago mula ngayon. Para sa kanila ngayon, isa ng biyaya na nagawa nilang mabuhay at makaligtas mula sa delubyong iyon. Pagkatapos ng kanilang pagsalakay sa Vatican, nagteleport teleport na pabalik sina Ningyiran at Baishen sa Hardin na madalas nilang panatilihan. Pumunta sila sa kinauupuan ni Meng An na umiinom ng tsaa at sinamahan siya rito. Binuhusan sila ni Meng An Wen habang nag-uusap sila. Tinatanong ni Bai Shen si Matandang Ning na kailan pa siya naging ganoon kagandang asal at namimihasa na ba siya sa kanyang pagpapahalaga sa kanyang apo. Tinanong din naman ni Ning Yira na pareho lang naman sila ni Bai Shen dahil kung ang sarili niya mula noon iyon, siguradong sinunog na niya ang buong Vatican at walang tinirang kahit sino. Sumagot naman dito si Bai Shen at sinabing habang tumatanda ang isa tao, dapat siyang mag-ipo ng kabutihan at langit points at bawasan muna ang pagpatay. Napas lang naman na nila ang may kasalanan at wala rin namang masyadong pagkakaiba sa pagitan ng pagpatay at hindi pagpatay sa mga natirang mga tao. Habang humihigop ng tsaa, tinanong sila ni Meng Anwen na hindi ba mas maganda kung iniwan na lang nila sila para makapatay pa sila ng mas maraming abyss monsters. Ibinato din ni Meng Anwen ang cooldown device na ipinapanumbalik ni Lin Moyu kay Bai Shen bilang pabor. Nagulat naman dito si Bai Shen na mabilis niya ito ang nagawa. May inilabas din si Ningyira na cooldown device na mukhang pag-aari ng kanyang apo. Humingi siya ng tulong kay Meng Anwen na tulungan siyang mag-charge ng cooldown device. Medyo nainis dito si Meng Anwen, Wen na pwede naman daw nilang ibigay sa kanya iyon ng sabayan diba? Humigop lang naman ang tsaa si Ning Yiran at tinawanan ito habang nagdadahilan na nakalimutan lang nila. Ilang araw na ang nakalipas at makikita natin na nagpalipad ng ilang mga hot air balan ang shengsha para ipagdiwang at ipaalam sa lahat ang ang great tournament ng mga propesyonal. Ngayon, si Lin Moyo naman ay tinitingnan ang communication device at naghahanda na dahil oras ng magpalista para sa tornaong iyon. Ang Great Professionals Tournament ay binubuo ng tatlong kategorya na para sa team, solo at challenge na mga kompetisyon. Ang bawat grupo ay binubuo ng sampung level at ang grupo na kinabibilangan ni Lin Moyo ay sa grupo ng mga nasa level 20 hanggang 20 siyam. Nagkumento din siya na ang gantimpala para sa magiging kampyon ay napakagaganda at napakamahalaga. Para rin sa mga kompetisyon ng mga nasa ibaba ng level 40, ang kampyon ng bawat kategorya ay maaaring makakuha ng isang beginner flash skill scroll, isang beginner magic potion at 50 milyong gold coins. Ang kampyon naman para sa solo competition ay tanggap ng isang beginner magic potion. Ang beginner flash skill scroll ay binibigyan ng agarang 100% mastery ng isang skill na hindi pa nakukumpleto na ma'am Aster pagkatapos gamitin at ang beginner magic potion ay permanenteng pinapataas ang lahat ng basic na attribute ng gagamit ng 200 puntos. Para sa challenge competition, hindi pa inaanunsyo ang mga patakaran at gantimpala kaya nagtataka na si Lin Moyu kung anong mga magagandang gantimpala ang nag-aabang para sa kanila. Pero para sa kanila na itinatago ang lahat ng tungkol doon. Siguradong magiging maganda ang mga ibibigay na premyo sa mga mananalo. Sinimulang tingnan ni Lin Moyu ang kanyang status window at sa ngayon ay nasa level 26 na siya na may 580 at walumpu na kabuo ang attribute kasama na ang bonus mula sa titulong Dragon War King para sa kanyang strength, physique at agility at para sa kanyang spirit meron na siyang limandaan mula sa Thanatos side at titulo ang kanyang espesyal na Thanatos side naman ay kaparehas niya ng level at naabot na ang pinakamataas na bonus na spirit na maaari na ito ang maibigay. Sa kasalukuyan meron ding skill ang Thanatos side na Death Language at Summoning Soul. Para kay Lin Moyu, meron na siyang isandaan 150 na Skeleton Warrior at 100 Skeleton Mage at lahat ng skills niya sa Soul Blaze. Summon skeleton warriors, slow curse, skeleton armor at summon skeleton mages ay nasa level 26 na rin. Naiiba na lang sa ngayon ang kanyang corpse explosion na nasa level 3 pa rin hanggang sa ngayon. Ang kanyang mga skeleton warriors ay may 7000 puntos sa kanilang strength, agility, spirit at physique at sa mga skeleton mage Meron silang dalawang libot anim na raan sa strength, agility at physique at may may umaapaw na sampung libot apat na raan na spirit. Habang naghahanda si Lin Moyu para sa paparating na pagpapalista sa torneo, nakita siya ng grupo ni Shia Shuwei at pinansin nila siya at tinatanong kung naririto rin ba siya para magpalista. Sumagot si Lin Mouyu ng oo at tinanong sila kung sasali ba silang lahat bilang isang grupo ng tatlo. Tumama naman si Lin Mouyu at ipinaliwanag ni Sia Shuwei na plano sana nilang imbitahin si Lin Mouyu na gumawa ng grupo pero nang huli silang magkita sa opening ceremony, nasa level 22 na siya kaya hindi na sila nabibilang sa parehong group level noon pa lang sa narinig, nagtaka siya kung nasa anong level na si Lin Moyu na casual namang sinagot ni Lin Moyu na nasa level 26 na siya, mukhang may tinamaan naman dito si Lin Moyu dahil sa kasalukuyan, ang tatlo sa kanila ay nasa level 17 pa lang, hindi sila makapaniwala na nagawa na agad ungusan sila ni Lin Moyu at lamamang ng siyam na level sa itaas nila. Gulat na gulat sila sa level ni Lin Moyu na nasa level 26 na kaagad. Matapos na marinig ang level ni Lin Moyu at kumpara ang kasalukuyang mga level ni na Xia Shuwei sa kanya, napapahagak pa nga si Xia Shuwei sa hindi makatarungang bilis na pag-level up niya. Sa kanilang tatlo, si Xia Shuwei ang pinaka namamangha dito habang si Zhuo Mei ay nadidismaya ng kaunti at napapakomento na lang ng isang munting insulto para kay Lin Moyu. Sinabi niya na hindi dapat maging ganoon kabiles ang isang lalaki sa pag-level up man o sa alam mo na. tiningnan lang naman siya ni Fang Shu ng pagkalito at kaunting lingon habang iniisip na tama ba ang narinig niya. Tinanong niya si Zuo Mei kung ano ang ibig sabihin niya sa likod ng kanyang mga salita. Lumihis lang naman ang tingin ni Zuo Mei kay Fang Shuo at sinabing alam niya kung ano ang gusto niyang ipahiwatig. Sa mga hindi pa nakagets, kawawa ka naman pero tungkol ang biro sa tagal mo sa kama. Habang nag ang mga dating magkakasama sa national exam, may dumungaw at bumati sa kanilang babae. Pinansin niya si Lin Moyo at kumaway sa kanya para makuha ang kanyang atensyon. Lumingon ang lahat at tiningnan kung sino ang babaeng iyon na bumabati kay Lin Moyo. Si Sia Shuwei ay nagtataka kung sino ang babae at sa kanilang tatlo ay ang pinaka-interesadong malaman ang katauhan niya. Tiningnan naman siya ni Ning Yi na may ngiti at nagpakilala ng may kaunting pag-aalinlangan bilang kaibigan ni Lin Moyu. Sinabi niya na siya ay si Ning Yi na isang level 25 assassin. Nang marinig ang level ni Ning Yi, agad na napabulala si Xia Shuwei sa gulat na nasa level 25 na ang babaeng halos kasing edad niya. Hindi niya lubos akalain na may makikilala siyang profesional na lasing bilis na mag-level up ni Lin Mouyu. Mukhang nahiya naman si Ning Yi narinig at tinanggap ito ang papuri habang kinaklaro na ang level niya ngayon ay salamat lahat kay Lin Mouyu na binuhat siya sa mga dungeon. Medyo napaatras si Sia Shuwei nang marinig ang paliwanag at ngayon ay naiintindihan na kung papaano siya nakaabot sa ganoong level sa kabila ng pagiging bata pa lang niya. Hindi na siya nagtaka na nasa level 25 na siya dahil na rin sa pagbubuhat ni Lin Moyu. Napapatawa na lang siguro siya sa selos na siningi ang binubuhat ni Lin Moyu sa mga dungeon sa halip na siya. Nagpakilala na rin naman si Xia Shuwei bilang isang level 17 elemental mage at sinabing si Lin Mouyu ay kaibigan niya noong sila ay nasa high school. Magalak din namang nagpakilala si Nazuo Mei bilang isang level 17 na lurker at feng shu na isang level 17 holy swordsman. Habang nag-uusap ang dalawang babae ni Lin Mouyu, Nasa tabi lang si na Feng Shui at Zhou Mei na natutuwa sa pag-uusap ni na Xia Shuwei at Ning Yi. Napapakomento si Zhou Mei na mukhang ang pagiging napakagaling at pagiging sobrang mahusay ni Lin Mouyu ay nagdadala rin ng mga problema lalo na sa ganito. Sa mga nakikita, hindi na mapigilan ni Feng Shui na sumang ayon na lang sa mga sinabi ni Zhou Mei nang matapos ang pag-uusap ng dalawang humahabol kay Lin Moyu, nauna na sina Fang Xu at Zhuo Mei na tumalikod at umalis mula roon. Sumunod na rin naman dito si Xia Shuwei na kumaway at nagpaalam na sa dalawa at magkita na lang sila sa susunod dahil aalis na muna sila at maghahanap ng mga kakampi sa darating na team competition. Sinabihan naman ni Lin Moyu sina Xia Shui na huwag silang maiyang tawagan siya kung gusto nilang mag-clear sa Tyrant Desert. Habang nagsasambit sila ng kanilang mga palem, hindi maalis sa isip ni Ning Yi ang sinabi ni Xia Shui tungkol sa pagiging magkaibigan nila ni Lin Moyu noong high school. Nararamdaman niya bilang babae na may iba pa atang nakatago maliban sa pagiging magkaibigan nila. Alam niya na may nararamdaman si Sia Shuwei na kahit kaunti para Lin Moyu kaya nagpa siya siyang sabihin kay Lin Moyu na medyo malapit sila sa isa't isa ni Sia Shuwei, 'di ba, para subukang alamin ang tungkol dito. Matipid namang sumagot si Lin Moyu at sinabing oo dahil magkaibigan sila noong nasa high school pa silang dalawa. Nawala naman na ng pag-asa sa pagtatanong si Ning Yi at tumalikod na lang habang sinasabihan si Lin Mouyo na masyado siyang manhid at hindi marunong. Dagdag na lang niya na kung meron daw maraming magagandang mga babae sa paligid niya, hahabulin at papatulan niya daw sila. Mukhang hindi naman ito naintindihan ni Lin Mouyo na hindi kumibo at walang masabi dito. Hindi niya maunawaan ang kahukugan ng mga ito, ano ba yan? Yan kasi puro level up na sa utak hindi pa alam pumulot ng senyales ng babae. Pero biro lang balik na tayo, umalis na si at Lin yung mula roon at habang naglalakad na pansin nila ang grupo ni Jiang Tao Tao na isa ng level 24 elf knight Duan Gao na ng level 21 Prophet at Miao Yu na isang level 21 din na Elder. Kinawayan ni Duan Gao ang dalawa habang tinatanong sila ni Ning Yi kung naruroon din ba sila para magpalista sa kompetisyon. Sumagot naman si Tao Tao at sinabing oo naman dahil ang kompetisyon na iyon ay hindi dapat palampasin ang isang paligsahan na ginaganap lamang isang beses sa limang taon. Masigasig namang tinanong ni Ning Yi kung nakahanap na ba sila ng party para sa team competition. Sinabi sa kanya ni Tao Tao na hindi pa at ipinaliwanag ni Mayo Yu na hindi sila gusto ng ibang mga tao dahil ayaw nila ang kanilang mabababang mga level at hindi nais na bumuo ng grupo na kasama sila. Dagdag ni Duan Gao na hindi naman talaga nila gustong makipaglaban at sumali para manalo at mapabilang sa mga rango dahil gusto lang naman nilang makakuha ng karanasan mula sa kompetisyon at maranasan ito. Mula sa likod nila, inalok sila ni Lin Moyo na bumuo ng grupo ng magkakesam. Napagtanto ni Lin Moyo na sa pamamagitan ng pagtatawag sa kanila, Makakatipid sila ng oras kakahanap ng mga kakampi. Mukhang inasahan na ito ni na nakabaliktaran naman sa tatlo na nabigla sa iminungkahi ni Lin Moyu para sa kanila. Nagdadalawang isip si tao-tao dito ngunit ayon sa narinig niya. Nagagawa ni Lin Yu na magbuhat ng tatlumput siyam na katao sa loob ng Tyrant Desert Dungeon ng mag-isa kaya kung sakaling gagawa sila ng koponan na kasama siya para sa kompetisyon, ang pagkuha ng unang pwesto dito ay mukhang magiging isang pangyayari na may ganap na katiyakan. Matapos ang di malalim na pagmamuni-muni dahil sino ba naman ang tatanggi sa alok na ito ni Lin Moyo matapos ang lahat ng mga usap-usapan sa kanya, sinabi ni tao-tao kay Ning Yi na payag siya pero sa ilalim ng isang kondisyon. Natuwa naman sa pagpayag ni tao-tao si Ning at Golek na tinanong kung ano ito at sabihin lang ito sa kanila. Sinabi ni Tao Tao kay Ning Yi na kung sakali mang makuha nila ang unang pwesto sa kompetisyon, makatatanggap sila ng mga contribution points mula sa akademya at ngayon, ito na ang pinakamagandang gantimpala. Sumang ayon dito si Miao Yu na ang mga matatanggap lang nilang mga contribution points ay sapat na at wala na silang mahihiling at gugustuhin pa sa mga mapapanalunan nila. Agad namang pumayag si Lin Moyu sa kondisyon dahil alam niya na kung hindi siya pumayag sa kondisyon na nilang iyon, marahil hindi na nila gugustuhin pang sumali sa bubuoin nilang grupo. Nang marinig ang agarang sagot ni Lin Moyu, napabuntong-hininga na lang si tao-tao dahil nagawa nilang makakuha ng magbubuha sa kanila at sigurado na ang kanilang pagkapanalo sa kompetisyon na yon na meron na si Lin Moyu. Maya-maya Nagbukas na ang registration para sa mga sasali sa kompetisyon, agad namang pumila dito ang tatlo para alista ang kanilang mga pangalan habang nag-uusap si na Lin Moyu at Ning Yi. Lubos na nagpapasalamat si Ning Yi kay Lin Moyu sa pag-imbita niya tao-tao na bumuo ng koponan. Wala lang naman ito kay Lin Moyu na ginawa ito para kay Ning Yi mas malagkit pa ata sa biko tinginan ng dalawang ito. Sa kabilang banda, naglalakad na patungo sa lugar ng pagrerehistro si na Bai Li Sheng na kasama ang kanyang tapat na aso. Mayabang na naglalakad si Bai Li Sheng na kampanteng tumetawa at sinasabing siguradong siya ang mananalo at makakakuha sa championship reward ng kompetisyon ngayong taon todo gatong naman ang aso niya at pinupuri siya na sa kanya raw lakas, magagawa niyang makakuha ng mga mas maasahang mga kakampi at ang titulo ng kampyon ay siguradong mapapasa kanya na. Nang makalapit sa lugar na may mga tao, pilit na tinatahulan at pinagilid ng aso ni Bai Li Sheng ang mga tao. Pinapaalis nila sila sa kanilang daanan, Agad namang nakilala ng mga naruroon ang si Bai Li Sheng na apo ng punong guro ng Bailey Academy. Alam nilang wala silang mapapala maganda sa paglapit sa kanya at huwag na lang siyang asarin. Habang papunta sa mesa ng listahan, agad na nakilala at nakita ni Bai Li Sheng si Ning Yi. Nawala ang mayabang na mukha niya nang makita at makilala ang lalaki sa tabi niya. Nakita niya si Ning Yi na malapit na nakikipag-usap kay Lin Mouyu. Agad niyang kinamuhian si Lin Mouyu at naiinis na bakit nandito ang hangal na ito. Nang makita ang nakakadiring tanawing ito, agad na lumunsad at pumunta sa harapan nila si Bai Li Sheng. Agad niyang inunat ang kanyang mga kamay at hinaharangan ang dalawa. Pinahihinto niya sila, ang agarang reaksyon dito ay pumalikod ng kaunti at hinawakan ang mga bisig ni Lin Mo Nang makita na naman ang pagmumukha ng hangal na ito, agad na kumunat ang nuonininghi at naiinis sa kaawa-awang nilalang na nasa harapan nila. Nakilala niya siya agad na si Bai Li Sheng na isang nakakainis na punyeta. Sinimulang ibinababa ni Bai Li Sheng ang mga braso at kinuyam ang kamao habang kinukompranta ang dalawa. Nagagalit siya kay Ning Yi na bakit kasama niya ang hangal na yon. Nang marinig ito, humigpit ang pagkakakapit niya sa braso ni Lin Moyu at napansin ito ni Bai Li Sheng na may nanunood pa ang galit sa loob. Mas nanunuot ang pagkamuhi niya kay Bai Li Sheng at tumatatak sa kanyang mukha ang lubos na pagkasuklem at pagkasuya sa putang ina. Tinatanong niya siya kung ano naman ang pakialam niya sa buhay niya at kung gugustuhin man niyang kasamayan si Lin Moyu. Nagsimulang magpakita ang ugat ni Bai Li Sheng sa galit at itinuturo ang sarili na anong ibig sabihin niyang wala siyang pakialam. Idineklara niya na syempre may pakialam siya sa ginagawa niya ngayon dahil alam naman ng lahat na siya ang nakatakdang pakasalan ni Bai Li Sheng. Bumitaw si Ning Yi kay Lin Moyu at sa sobrang galit sa mga sinabi ni Bai Li Sheng, sinimulan niya siyang duruhin at pagsisigawan na itikom ang kanyang bibig at tumahimik dahil nasisiraan na ba siya ng ulo. Ipinapatatak niya ulit sa makitid niyang kokote siya ang lumapit sa kanya para alukin siya ng kasal pero tumanggi si Ning Yi. Alam niyang tinanggihan niya siya pero nag-iikot pa rin siya at ipinapalem sa lahat na siya ang kanyang kasintahan at nakatakda na silang ikasal. Pasalamat na lang siya na naalala pa niya na matalik na magkaibigan ang kanilang mga pamilya kaya hindi na niya siya inaway at pinigilan tungkol sa bagay na ito. Tinatanong na lang niya siya na nagpakalat na lang ba siya ng napakaraming mga kasinungalingan na nagsimula niyang isipin at paniwalaan na totoo ang lahat ng ito. Senisi niya si Bai Li Sheng at pinapayuhan na maghanap na lang ng isang mas magaling na healer para ayusin ang kanyang utak at huwag nang gumawa pa ng kung anumang gulo rito. Pinagbabantaan na niya si Bai Li Sheng na kung susubukan pa niyang magsabi ng mga kalokohan at magpakalat ng kanyang mga walang kwentang mga kasinungalingan, Si Sisiguraduhin niyang sasabihin niya ito sa lolo niya para iligpit siya at huwag na siyang makalapit pa. Hindi naman na nagsalita si Lin Moyu dito at matalino siya para manahimik na lang muna ngunit para sa kanya, ito ang unang beses niyang makita si Ninghi na ganito kagalit at naiinis sa isang tao. Napanood niya lahat ang pinanlilisika ng kanyang mga mata. Nil-inga-niningi si Lin Moyo na kalmado lang na nanonood sa sitwasyon at nang makita ang kanyang ekspresyon, mukhang napatahan ang kanyang kumukulong dugo sa putang inang nasa harapan niya. Napapaisip na lang siya na ano pa ang dahilan ng kanyang pag-aalala. Alam niya na wala namang pakialam si Lin Moyo tungkol sa ganito ang klase ng tao. Kaya naman pala, galit lang siya para kay Lin Moyu na baka malaman niya ang tungkol sa kanila ni Bai Li Sheng. Nang makitang tumahan na si Ning Yi at natapos ang kanyang mahaba habang paliwanag at sermo na rin, hindi pera nagawang tumigil ng pagkulo ng dugo ni Bai Li Sheng na nagagalit pa rin. Sinabi na lang niya na asige, kung ganoon na lang, makikita na lang niya. Binalaan niya siya na hindi pa ito tapos at sinabing babae siya ni Bai Li Sheng at hindi hindi niya papayagan ang sinuman na agawin siya mula sa kanya. Mukhang napatigil na lang si Bai Li Sheng sa pag-aalburuto ng marinig ang pananakot na tatawagin si Ning Yiran para iligpit siya kaya ibinaling na lang niya ang galit kay Lin Moyo na kasama si Ning Yi ay inis na inis ang tingin sa putang Jaina sinisisi niya si Lin Moyo na maraming beses na siyang ipinahiya at kinokontra. Sa dami ng ginawa niyang masama sa kanya, gusto pa raw niyang agawin ang kanyang babae mula sa kanya. Hindi pa raw sila patas mula sa ginawa niya sa kanya noong nakaraan. Sinisiguro niya na maghihiganti siya laban sa kanya at sisingilin siya sa lahat ng ginawa niyang pangongontra sa kanya. Hindi naman na pinansin ni Lin Moyu ang walang kwentang mga pagtatangka ni Bai Li Sheng na takutin siya. Wala na siyang sinabing pangsangbat sa mga walang laman yang banta at tinawag na lang siya bobo na payaso. Mukhang hindi naman ito ikinatuwa ni Bai Li Sheng na mas sumabog pa sa galit. Pika naman na ito sinimulan niyang pagbantaan si Lin Moyo na tapos na siya ngayon na nagawa na niya siyang saga rin sa kanyang pasensya at ililigpit siya sa lalong madaling panahon. Pinagbataan niya siya na sisiguraduhing papatayin niya siya sa hinaharap. Nang marinig ang pagbabantang ito mula kay Bai Li Sheng, agad na naalerto ang lahat. Inilalabas ni Ning Yi ang kanyang pares ng sentry post dagger habang naghanda rin ng kanyang espada at panangga si Jiang Tao Tao. Pareho rin si Yuo at Duan Gao na nakahanda na ring tumulong kung susubukan man ng siraulong ito na magpakagago. Sinabihan siya ni Ning Yi na kung gusto lang naman niyang mamatay, sabihin niya lang at sila na mismo ang magdadala sa kanya sa kabilang mundo. Mas nainis pa si Lin Mouyu dito dahil alam niya na kung hindi ililigpit at patatahimikin ang putang inang ito, siguradong guguluhin na naman niya si Ning Yi sa hinaharap. Itinaas na niya ang kanyang kamay at handang tawagin ang kanyang skeleton army. Muli niyang tinanong si Bai Li Sheng na sino na nga ulit ang gusto niyang patayin. Agad naman na ito ang nasindak si Bai Li Sheng na nawala ang galit at napalitan ng purong takot at pangamba para sa sariling buhay. Hindi pa dito nagtatapos ang haharapin niya delubyo. Nang walang ano-ano, may naramdaman siyang napakalakas na spiritual pressure na nagdadala na matinding takot na abot sa kanyang buto. Hindi na rin niya makayanan ang spiritual pressure na iyon na naging dahil ng pag-agos ng dugo mula sa kanyang ilong at bunganga. Sa likod niya ay may isang matayog na pigara na nagpapadala ng mga matatalas na spiritual pressure na ito ang nakalutang lang sa ere at pinagmamasdan habang kinikilabutan ang mahinang nilalang sa ibaba na ito. Mula sa itaas habang nakapalang ang mga braso at matalas na tinititigan ang hanggal, tinatanong siya ni Baishe na sino ang gusto na ito ang patayin at pakiulit ang sinabi. Mukhang alam na ata ng hangal na iyon kung sino ang sinubukan niyang pagbantaan. Wala pang kamuwang-muwang si Bai Li Sheng na may Bai Shen pala na sinusuportahan si Lin Mouyu at nasa likod lang niya.